What's up guys? So for today's video, magpapaayos tayo ng motor natin. So dahil galing nga tayo sa Bicol, maraming naging sira yung motor natin. So ito yung mga naging sira niya. Ito din. So may lumalabas na nga na langis dito sa may shock niya. Tapos medyo kumakalog na tong gulong natin sa likod. Tapos brake mo nga, Julius. Ayan, yung brake niya kasi hindi na masyadong kumakapit, tapos nag-i-stack up. So, ayun guys, so bago natin paayos yan, maglinis muna tayo ng motor. Okay? Waka mo to use, maglilinis tayo ng motor. So, ito na guys yung tubig, ako na yung kumuha, diba? So, maglilinis na tayo ng motor. 1, 2, 3, go! So, what's up guys? So, tapos na tayo maglinis. Ganyan lang, bilis, isang buhos lang, diba? Oh, di ba? Okay na. Malinis na agad. So, pumunta na tayo sa Yamaha guys para magpagawa nito. So, what's up guys? So, nandito tayo ngayon sa tent up. So, bali dumaan muna ako dito. Magka-canvas muna ako ng dito, ng shock bago tayo magpagawa. Okay? So, pumasok muna tayo. Wow. 70. Okay. May YSS ba kayo? Stock lang. Okay guys, so wala silang YSS dito, stock lang yung meron. Maghanap tayo ulit. So banda doon, meron pa naman banda doon. Tara. So guys, dito try natin kung meron. Puro helmet yata dito. Boss, may isa kayo pang MIUI sa likod? Oo. Meron kaya lang ngayon. Motor speed at saka motaro. Wala kayong YSS. Magkano yung ganun nyo? Motor 650 lang ata. 650. Yung anong brand Motor yun? speed at saka motaro. Motor speed. Tsaka ito yung shock nya. Ito pala. So ito guys. Speed lang at saka Motor speed. Isa lang yun, no? YSS natin, baka nila lang yun. Click. Dilaw pa. Ito yung YSS pang click. Okay guys. Ito pang front. Wala silang YSS guys. Pero meron sila motor speed. Meron sila dito motor speed guys. Tsaka motaro daw ba yun? So what's up guys? Wala pa ako mahanap na YSS na brand. Pang click yung nakita ko doon kanina. So maghanap pa tayo dito. Kung wala, diretso na lang tayo sa Yamaha. Kahit yung stock na lang yung bilhin natin, okay naman yun. Tumatagal naman siya ng 4 years, diba? Okay naman. So, gusto ko lang sana kasi yung YSS para may design siya, di ba? Medyo pogi naman yung motor natin. Okay, sige. Ito, baka meron sila dito. Baka meron sila dito. Boss, may shock kayo pang MIUI? Pang MIUI? Wala. So guys, wala na naman silang shock dito pang MIUI. Hanap ulit tayo. So, saan kaya dito na shock na pang MIUI guys? Konti lang yung bukas ngayon. Maraming, puro sarado yung iba. Pero maghahanap pa rin tayo. Don't lose hope.
Dito ako dati nakabili ng battery eh. Try natin dito. Oh, yeah. Try natin dito. Dito muna. Kaya may siya kayo pang MIUI. Pang likod po. Ito ko yun. Anong brand meron? May may TTGR, may Motaro. Motaro. May HBD. Okay. May CNC. Anong Wala brand? kayong YSS ate. Wala po. Wala. Pero pwede pang MIUI yan. Pwede, pang likod. Lahat naman may sporty niyo. Ito Oo. lang naman naman. YSS, wala po dyan sa kabila. Wala. Wala. Sige te. Ay magkano pala yun? Magkano pala? 850. 850? May 11. HBD, 11 yan. Oh, HBD 11. Tapos CNC. yung Motaro Yung Motaro, 850. Hanggang 800 yan. Walang baso yun. okay. Salamat. Ano tawag dito? Brake shoe. Pang MIUI. Meron kaming order lang. Yung ano lang, din lang. Magkano yung ganun nyo? 250. Okay. Okay, sige. wait lang. So guys, tingnan natin kung merong... May YSS kayo ate? Pang MIUI? Apo. Wala po. Kayo lang meron namin RCB. Ah, magkano? Sa KYB, 1.6, Yung RCB. 1.5. Pwede patingin. Ng KYB? Yung RCB. RCB, sige, teka. Kunin ko lang yung sample. Okay. So guys, mukhang di na tayo magwa-YSS. RCB na lang. Pero magtitingin pa naman tayo para alam nyo kung saan kayo bibili, di ba? Okay guys. Kulay lang. Anong mga kulay niya natin? So ngayon sir, black ang meron eh. Block lang. Ito po, 295 mm. Yung mm niya, 290. Okay, parang malaki. Matapat. Oo. So, ayan guys. Ayan yung RCB. Magkano to? 1.5 po. 1.5. Wala nang bawas yan. May bawas pa naman. May pakalas pa yun. Ay, tanong ko pala, tawag doon yung may baso na shop. Kung whether meron kami, okay yan sa may baso. Sa walang tangke, RCB sa KYB. Okay, yung may baso, magkano ba yun? Anong brand yun? Okay lang siya. Pwede patingin natin. Parang mas gusto ko kasi yun. Yung ba yung ano, na-adjust yung ano niya? Oo. Blue, anong kulay yung meron, yung available nyo? Ayun guys. Ay, hindi na-zoom in eh. So what's up guys? So meron sila ditong ano, RCB. Tapos meron siyang last price na ano, 1.4. Bali 1.5 siya binebenta dito. So maghahanap ako. Gusto ko kasi yung parang may baso yung ano niya, shock. So hanap muna ako ah. So hanap tayo guys. So hanap muna tayo dito. Kadalasan kasi dito ako nakakabili palagi. Dito sa area dito. Papasok dito. Meron. Ay hindi, iba pala. Doon pa pala yun. Pero magtatanong na rin tayo dito. May pang MIUI kayong shop? Anong brand? Yung may baso magkano? 1.3. Anong brand yun? MHR. May takasago kami sir, walang baso. Magkano? Yung takasago walang baso, 900. 900 kasama. Wala kayong YSS kuya? Ha? YSS? Wala tayong YSS sir, mataas ang YSS.
RCB kuya. Wala din. 1.4. May baso. Ay, walang baso. Sige kuya. Magkano last price ng RCB mo? RCB yan lang. Baka mataas pa kayo. 1.4. Okay. Okay. So, hanap pa tayo guys. Hanap lang ng hanap. Yan, dito. Dito guys, dito. Kadalasan dito marami. Tayo. Yan. Buti may ganito na dito, no? Lahat naman siya. Dito na lang ako. Bago na nagtitinda dito, kuya. Bago na. Parang bago na. Yan pa rin. Buti na ganda lang. Okay. So guys, parang gusto ko rin yung ano, tawag dito. Mugs. Magkano kaya mugs na ganito? Tapos papakulayan na lang natin ng green. Tawag dito. Shock muna tayo, shock. Boss, magkano shock nyo, boss? RCB. RCB na shock. Yung ganun shock. 1.2, 25 mm. Pag yung 830 natin, 1.3. Yung may ano, tawag doon, may baso. Wala, set. Ay, wala. 1 to yan. niya sa... Mio ay kuya. Ay, kano ko. May assist lang. Di ba pwede sa Mio? Ay, may YSS kayo? Oo, meron man. Magkano? 1.9 sa walang baso, 3 sa may baso. Okay. Pwedeng patingin ng ano. Ito. Pwede naman pang Mio ay ito, no? Pwede naman sila yung bibigyan ng baso. So, ito yun guys. Sinasabi ko sa inyo. Angas, di ba? Oh my God! Wow! So, ito yung may baso. Lapit tayo konti. G-Series. Merong gold block. Angas, gusto ko to. Pwede ba kuya? Kala ko bawal. So ayan. Si kuya yung kausap ko kanina. Ay, naman dyan. Hi ate ah. Kaway ka. Shout out. Ang pangalan mo ate? Romela or Dornes mo shoutout. Ano Romela? Ate ano nga ulit name mo para shout out na lang kita dito. Romela or Dornes. Okay, shout out kay Romela Ardonez. Okay, sige. Ano, limited edition yung Gold Series nila. Sa G Series naman, kahit na meron. Kaya mura siya ng konti sa Gold Series. Ayun yung pinagkaiba nilang dalawa. Pero 1 month warranty naman sila dalawa. Kaya Okay. hindi ka tawag. Ilang years yung warranty niya? 1 month lang eh. 1 month. Kaya, yan. Adjustable naman mga laro niya sir. Kaya nga eh. Paano pala ina-adjust yung ano niya? Sa thread lang yan sa may dito sa... Dyan. Yan yung example. So, papakita muna ni Kuya paano ina-adjust yung... Dito lang sir. Dito lang ano yan? adjustable. Alin ba yun? May alin naman, may... Yung basta kasama na sa box yung pang adjust eh. Hindi ko alam kung okay. paano pero adjustable yun na rin. Kung sakali, adjustable din yung taas. Ito kasi pang click ko sir eh. Okay. Oo, bagay. Parang Okay. sa Mio parang hindi na. Stock lang na 300 talaga. Hmm. Opo. Code na 631 or requests. Ayun. Okay. Tawag dito, ano pa ba? Cellphone ko ba? So ano yung pang Mio nyo dito, Kuya? Yung pwedeng pang Mio nyo dito? Parang ganyan sir. Ito. Itong white? Oo. Ito kasi may lower din ng Aerox eh.
Kukunin pa sa bodega, kukunin ko. Oo nga, mukhang lowered nga yan, no? Okay. Lower to ng Aerox, sir. Pero pwede siya pang Mio, ay. Pwede naman, sir, kung... Ay, kaso lang sobrang baba na talaga. Kaya tawag ka ni Philip. Ay, sorry. Magkano nga ulit yung walang shock? Yung walang basa. Ay, yung walang 1.9. 3.8 sa meron. 3.8 sa meron. Pero ang ganda. Mas maganda yung may baso talaga eh. Lang. So guys, ito yung RS8 na brake shoe. Baliktad. Ito yung sa... Kahit Ito, Paito. Ano mas maganda dito sa dalawa, kuya? Parehas lang, sir. Parehas. Pero yung sa size niya, wala, anong pinagkaiba? Same lang yan. Mio Aero. M3. Parehas lang yan. Okay guys, so RCB muna tayo na kulay white. Asan na ba yun? Sige, basta yung white na RCB na ganyan muna. Medyo short kasi yung budget natin guys. Marami pa tayong bibilhin. A few moments later. Ayo, mga standard na. Bigat pala siya. Sticker. Dalawa sticker, sir. Bushing, yung bolts. Okay. Mga adjust. Para saan to? Jigo rin, sir. Parang ganun. Parang indicator lang siya kung gano'n nakalaki. Ayun. YSS. ISS. Sige, okay na to kuya. Pa-install na natin yan. What's up guys? So, dito na nga tayo bumili ng shock natin. So, ito na siya. Let's go. Pakabit na natin to. What's up guys? So, ayan na nga. Nakabili na tayo ng shock natin. So, ito na. Papakabit ko to sa Yamaha. Dun sa may kamyas. So pag pinakabit ko yun guys, sasabay ko na rin doon yung natin, yung brake shoe ng motor. Doon ako bibili ng brake shoe kasi nagtanong ako doon, bali 300 lang yung brake shoe nila doon. Doon kasi yung brand na RS8 330. So doon na tayo sa genuine, 'di ba? Sa stock stock na brake shoe ng Yamaha para mas maganda naman. Alam natin na kampante tayo, tumatagal, 'di ba? So, let's go. Punta na tayo doon, guys. Okay, what's up guys? So, nandito tayo ngayon sa Yamaha. Kaso nga lang, sad story, ayan. Sarado yung Yamaha ngayon. Mali ako ng araw. Ayan, ingay dito. Hindi pa tayo ng site. Okay, what's up guys? So, bali ngayon nagbago. So, yun nga guys, bali ngayon nagbago na kasi yung isip ko. Gusto ko ako na lang yung magkakabit nitong shock natin, di ba? So, marami naman ako nakitang nagdi-DIY na magkakabit ng shock nila. So, gusto ko ako na lang. Gusto ko ma-experience rin kung paano. So, ngayon, bali babaklasin muna natin tong box natin. Babaklasin natin 'yan. So, tara na, baklasin na muna natin.